So, good evening guys. Ngayon po ay pupunta tayo sa Asinggan Plaza. Hindi mo ito vlog. Surprise, motherfucker! What the fuck? Grabe! Sabay pang bumomba! Yun o! Grabe! Yan, galing po sa atin yung pipe na yan. At saka yung tail tidy niya. Kami rin po ang nagkabit. Wow naman! Wow! Oh, diba? Hay! Ang saya! So, sa lahat ng followers namin dyan sa Asinggan, yan, shoutout po sa inyong lahat. Kami po yung dumadaan na maingay. So, sa Baas, ngayon, nailabas na rin natin tong motor natin. Matagal-tagal din. Almost 1 month na hindi ako nakabala. Wait a minute! Who are you? A few moments later. Okay mga ka-yours, kaya dito tayo sa Asinggan. Asinggan to? Anong barangay to, sir? Asinggan, wala nang barangay. Anong pangalan mo, sir? Ha? Kurt. Ayan, si Kurt. So, dito si Kurt ngayon. At, dito ka na lang sa kabila, sir. Gusto daw niyang bumomba. Ayan. Okay, start mo na. Ikaw na mag-start. Ayan. O, ayan, dali ha. Dali. Okay, sige Kurt, bomba! Yun oh, napakalupit talaga oh. Galing ha? Okay, ayos. Ayan. So, ayan sila, mga tiga-Asinggan. Shoutout sa inyo. Yun oh. Okay. Okay. Anong pangalan mo? Ha? Kurt siya. Alvin. Ayan. Ikaw, sir? Ha? Kenneth. Ayan. Shoutout sa inyo, ha? Okay. Ha? O, sige, sige. Okay. Yun, oh. Oh my God! Sige. One eternity later.
So guys, nandito na po tayo sa Singgan Plaza. At grabe ta. Fiesta. Talagang piyestang piyesta. You know? You know? Tap. Galing mo talaga, pride ka. Grabe. Bomba. Walang gas. Ang tanong ko saan magpapark nito. Grabe. Puno ang mga tao. Daming tao. Daming tao pala. Saan ka ba nakatira dito? Shout out sa mga tiga Asinggan. Ayan. Shout out sa inyo. Yun lang. Ang problema yung parking. Grabe, ang haba. Grabe. Saan tayo magpapark? Layo na. Nata kami magpapark sa kabilang kanto. Ay, doon nata kami pupunta sa ano. Yun. Pala. Ito pala ang venue ng ano, Miss Gay. Yan. May kasi na traffic. Nagkaguluhan si Aldi. Ako wala kasi ang sticker eh. You know? Yan. Wala pa eh. Wala pa. Hindi pa dumating eh. Wala pa? Oo. Siya meron, ako wala pa. Oo. Lapitan mo na lang. Uy, traffic na tayo. Traffic na. Galit ka ba? Uy, traffic na. Oo, sige. Nagagalit na sila. Sige.
talagang bright ka. Magaling kang kupal ka. Tayo! Traffic! May traffic na! Buti na lang, wala pa akong dalang sticker. Wala pa eh. Ito siya meron oh. Umalis na kami kasi traffic doon. Wala pa akong sticker. Oh shit. Here we go again.